hello, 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 how are you? Hello, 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 hello guys. Ayan, yan. Today episode, yan. Meron kasing nagbigay ng cake sa pinsan kong, ayan, sa Adin. Ano ba tawag? Tamang pronounce, whatever. Yan. So, tayo naman ay hindi mahilig sa sweet. At hindi tayo sweet. Char. So, ito. Actually, isa lang piraso na lang. Ito, kinain na namin actually. Nakalimutan ko lang siya. So, ngayon, yan. Sharan. Yan. So, pastry, whatever. So, titikman natin siya. Naubos na namin yung ano iba. Bago ko na isipang i-vlog. Nakalagay dito, the future is sweet. Diba? May ganun. The future is sweet. Sana all. Actually, nakain na namin yung thank you so much na nagbigay. Ayan. Thank you so much na nagbigay. Ano ba, Ella? Gulo mo. Yun, guys. Medyo nagulang ating hair. Napilawan na yung soft drinks. Hindi na ako mahilig mag soft drinks. Ako na yung tubig. Mahirap na. Singilin tayo ng panahon. Meron pala kasi sinhalang. Magluto ko sa At Pansit, guys. So, yun. Papakulo muna ako ng manok. Ito siya, guys. So, magluluto ko sa kanila ng pansit. Ayan. So, nagpe-prepared pa lang tayo. So, prepared lang natin muna yung mga kailangan. Diba? So, meron akong 4 na piraso chicken legs. Ayan na siya. So, pinapalambot ko muna yung chicken. Ayan. So, chicken legs. Pero wala akong repolyo. Carrots lang. Pwede na yan. Talo-talo na yan. Diba? Carry bells na yan. So, ever. So, mamaya. Alright. Let's see you later. Alligator. Yeah.